guys. So ayan mga kamaster. So ayan, naka-ready na yan. Weldingin ko na yan. Ayan. So nakaset na yan para diretso. So Sales Mundo, ano ba yan? Ayan si Sales Mundo. Lagyan niya pa ng, gawa niya pala ng ano, ng flaring yung filter dryer natin. Sana yung filter dryer? Yung ano,
Sa sunod magdara na. Yung sa may 15,000 yun, ano yun? Mura lang naman yung voice na yun. Kaya nandito rin siya dito. Sige, lang naman yun.
Hindi mo makita. Ayan, ayan. So, yung sana yung pinutol natin kanina. Wala na yun ah. Natapon na. Ayan, yung pangtime. So, ayan. Ayan ang mga master. So, i-request na natin. So, pagkita natin ng pinagbawa natin kanina. So wala naman leakage kasi hinang ko to eh. O diba? Basta hinang ko to, walang leakage to. O ayan. Ayan o. Kayo din mga master, kampante din kayo sa mga hinang nyo. Kampante kayo. Ayan o. Ayan. O ayan. Kailangan kampante kayo sa mga hinang nyo. Kaya ito. Ayan. O diba? Wala. Pag maubos yung laman nito, it means na may leakage yung solda ko. At saka ito, ayan. Yung flare ko, ayan. Wala. Ayos. So, ayan na. Ano, ikaw sa mundo? Approve. O, diba? Yan. Start up na namin. So, 14.26. Okay, right. Ang gas namin, R26 ito. Ayan, bumubula pa yung side glass. Ayan o. Ayan o.